mga hayop na makikita sa paligid. Magandang araw. Ngayon ay pag-aaralan natin at tutukuyin ang iba-ibang mga hayop na karaniwang makikita sa ating paligid. Katulad ng aso, baka, kabayo, kambing, kalabaw, tupa, pusa, baboy, kuneho, daga, pagong, palaka, butiki, isda, bibe manok ibon pabo hipon gagamba paru-paro Ang mga hayop sa ating paligid ay may kani-kaniyang katangian. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito. May mga hayop na apat ang paa. Katulad ng aso, baka, kabayo, kambing, kalabaw, tupa, pusa, baboy, pagong, palaka, daga, kuneho at butiki. Ang mga hayop na ito ay merong apat na mga paa. May mga hayop na dalawa ang paa. Katulad ng pabo, ibon, manok, at bibe. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng mga hayop na merong dalawang paa. At meron din namang hayop na walo ang paa. At ito ay ang gagamba tama, gagamba. Meron ding mga hayop na lumalakad at tumatakbo. Pagmasdan kung ano-anong mga hayop ang kayang lumakad at kaya ring tumakbo. Aso, baka, abayo, kalabaw, supa pusa, baboy daga at pagong ang mga hayop na yan ay mayroong kakayahan na lumakad at tumakbo at meron din namang mga hayop na gumagapang at ito ang butiki meron din namang mga hayop na tumatalon at tumatakbo palaka at kuneho. May mga hayop din na lumalakad at lumilipad. Katulad ng pabo, ibon, manok, at bibe. May mga hayop din na kayang lumipad. Katulad ng paro-paro. At may mga hayop naman na lumalangoy katulad ng isda. Tandaan, ang mga hayop na makikita sa ating paligid ay may kanya-kanyang katangian. May lumalakad, tumatalon, tumatakbo, lumilipad at gumagapang. Ngayon, na natutunan na ninyo ang iba-ibang katangian ng mga hayop na makikita sa ating paligid ay maaari na ninyong masagutan ang ating module. Sa pahina lima, pahina anim, at pahina pito. Hanggang sa susunod nating aralin, huwag kalimutan ang mag-subscribe o mag-comment para sa susunod nating video lesson ay updated kayo.